beauty! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng fried rice. So mag-cooking lesson tayo ngayon sa video ko. My first time to do this one. So let's go. So i-introduce ko muna yung mga kailangan natin, no? Kailangan natin. We have chicken. Ito dito. Cabbage. Chili yan ha. Nag-slice ko na maliit. Tapos bawang. Tapos onion. Maliit siya na-slice na onion. Tapos meron tayo itong mix na beans, corn, carrots. Yan. Tapos yung kailangan, may twist ko siya kasi may ilalagay ako na hindi pa nagawa ng iba. I'm sure. Of course, meron tayong oil, black pepper, salt, at saka ito yung ano natin. Hindi to sponsor pero go laban lang. Hindi yan kasali ha. kasali yan. At saka ito yung ano ko mamaya. Curry powder. Sabi na so may twist yan. So, ngayon buksan na natin ang tapos, initin na natin yan sa mawala yung tubig. Guys, kung bago pa lang kayo sa video ko, so please don't forget to subscribe my YouTube channel, please. Para update, click the notification bell para update kayo sa mga video ko na upcoming, you know. Marami akong gagawin dito. So, mag-ikot tayo dito sa area ko. So, mag-enjoy tayo dito. I hope na mag-support tayo sa lagyan natin ng ang una kong nilalagay parati is bawang talaga siya. Haluin na natin hanggang magano siya, mag-color brown. Ito diba? Color brown na siya. Next is onion. Mas okay kasi kapag pag lumuto yung onion at saka masarap siya. Haluin lang din. Same thing.
slice ko lang siya ng maliit para tapos haluin. Yun lang naman. May iba-iba tayo kasi pagluto ng ano sa fried rice. Pero ibang technique. So akin, iba naman. So lagyan natin ng salt. Sa akin naman, tsansa-tsansa ay, ang tawag doon, yung paanuhan lang ba? Hindi yung may mga temperature, mga ano pa ba? Tawag doon? Ewan ko. Tansya-tansya na lang. Kung sa Bisaya pa. Tapos, black pepper. Ayun, marami. May spicy. Actually, yung chicken madaling maluto. So, yun lang. Tingnan siya. Yun lang naman, halo-halo lang. Tapos, after nito, panuhin lang natin siya konti. Kasi madali maluto yung manok eh. Tapos, after nito, ano na kasi siya, medyo ano na siya, luto na yung manok, diba? Tignan nyo. So, ngayon, ang next step natin is ilalagay natin yung beans at saka yung cabbage. Yan, ilagay natin yan. So, pagsabay-sabay natin lahat, so at least, maluto naman yan, maluluto lang yan eh. Yun. Haluin natin. Tapos, lagyan na natin ng curry powder. Sakto lang, yung tamang ano lang siya. Ikaw lang yung magtansya. Yan, tama na yan. At least may spices lang siya. Tapos, haluin. Haluin lang yan. Yan. Pakuluan. Hanggang sa mag-ano na siya, maging okay na lahat. So, ngayon guys, ang gagamitin ko kasi yung rice is basmati rice. Meron sa Pinas, pero hindi ko alam kung saan mamibili sa Pinas. Kasi first time ko dito lang kasi ako nakaluto ng ganito eh. So, ngayon, basmati rice siya, na mahaba yan na maganda siya sa fried rice. Ayan ang ginagamit ko pag nasa luto ko ng fried rice. Ito siya. Mahaba yan. So, see you mamaya guys ha. Ano ko mo lang. Ano ko lang siya lahat. Tapos, see you mamaya. Unback, no? Unback na naman mga sweetie. So, ngayon, may ilalagay ko ng isa ito
fried rice natin. So, lagyan natin ng hindi naman siya small amount lang. So, sakto lang. Tama lang. Para magyalo mo yan. Tama yan. Para magyalo lang yung fried rice natin. Nakikita nyo ba? Nagyalo siya dito. Ang hirap na sweetin mo kapag walang katulong ka sa pagbulang kasi sarili sila pala siya. Gusto ko tanong yung Bisaya kasi may mga subscriber tayo na Bisaya so hindi maintindihan. So pag pinamanis yung kanta lang Tagalog ng Tagalog lang naman. Ito na yung rice. Lagyan natin. Kita nyo? Lumiyalo siya. Ano naman? Haluin natin. Itlog. Kasi yung lalo sa ano, mabilisan lang. Haluin. Halo lang. Kapag fried rice kasi kailangan haluin mo eh. Para magsama lahat ng mga ricados natin na nilagay. Ganyan na. Hintayin lang natin yan mag-ano siya. Tapos, may isa tayo lutuin. Pag-look tayo ng lumpia. Yung look namin na-ready na.
Ngayon, taste tayo. Ano natin? Tikman natin yung ano. Ito. Wow. Ito yung gusto ko, yung may spicy siya na hindi masyadong maalat. Sakto lang. Sarap. Yan, sarap siya. Oh my God. Sarap. Okay na yan. So, ito tayo sa ano. Loaf natin. Saan tayo sa... ang laman namin sa ano. Yeah. Video sa'yo tapos nagluto ka na cooking lesson ka, di ba? Kaya maawa kayo, no? Mag-subscribe kayo sa ano ko, channel ko. Char. So, luto na siya. Ito na siya. Yan, o. Ito na yan. So, see you mamaya. Ipiplating ko lang siya. Tapos, yan na. Tapos na. Kakain na kami. Diba? I'm back again. So, ito na nga. Nakaano na ako. Ito siya. Fried rice. Fried rice recipe. Bye-bye.